Welcome back sa isa na namang kwento ng kapupulutan ng aral. Isa sa mga pinaka nakakatakot na alamat sa mitolohiyang Pilipino, ang kwento ni Corazon, na madalas ituring bilang pinagmulan ng mga aswang. Ang kanyang kwento ay malalim na nakaugat sa alamat at hiwaga. Isang salaysay na ipinasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon bilang isang babala at isang nakakapangilabot na paalala ng mga di maipaliwanag na puwersang nagkukubli sa dilim. Hindi tulad ng ibang alamat ng aswang, natatangi ang kwento ni Corazon dahil hindi lamang ito tungkol sa isang sumpa, kundi isang trahedyang bunga ng pag-ibig, pagtataksil, at kawalan ng pag-asa. Ang aswang ay isa sa mga kinatatakutang nilalang sa mitolohiyang Pilipino. Kilala sa kakayahang magpalit ng anyo, kumain ng laman ng tao, at manila ng walang kamalay-malay na biktima. Ngunit ang kwento ni Corazon ay nagbibigay ng mas malalim na pananaw sa kung paano nagsimula ang ganitong mga nilalang. Hindi lamang siya isang halimaw, siya ay isang sagisag ng sakit, paghihiganti, at ang manipis na hangganan sa pagitan ng biktima at ng naninila. Ang kanyang alamat ay nagsisilbing paalala na ang mga nakaranas ng matinding kawalang katarungan ay maaaring lamunin ng kadiliman. Sa video na ito, ating susuruin ang pinagmulan ng pagbabagong anyo ni Corazon at tutuklasin ang mga pangyayaring nagtulak sa kanya sa isang madilim at nakakatakot na landas. Titingnan natin ang mga alamat na bumabalot sa kanyang kakayahan, ang kanyang impluwensya sa mundo ng supernatural at kung paano patuloy na hinuhubog ng kanyang kwento ang mga makabagong salaysay tungkol sa aswang. Higit pa sa isang kwentong katatakutan, ang alamat ni Corazon ay isa ring salaysay ng pagkawala at ng mapait na bunga ng kalupitan ng tao. Habang sinisiyasat natin ang nakakakilabot ngunit kapanapanabik na alamat na ito, ating susuriin din kung sinasalamin ng kwento ni Corazon ang mas malalim na takot at pangamba sa ating kultura. Ang alamat ng unang aswang ay hindi lamang tungkol sa isang nilalang ng gabi, ito ay tungkol sa mga pinagdaan ng paghihirap ng mga inaapi, ang mapanganib na pangyarihan ng paghihiganti at ang hindi matakasang tanikala ng tadhana. Kaya manatili kayo sa amin habang binubuksan natin ang madilim at trahedyang pinagmulan ni Corazon, ang unang aswang. Nagsimula ang kwento ni Corazon sa isang maliit at liblib na layon, kung saan siya ay kilala bilang isang mabait at napakagandang babae. Labis siyang minahal ng kanyang mga kababayan, iginagalang dahil sa kanyang kakayahang magpagaling at hinangaan sa kanyang walang pag-iimbot na kabutihan. Ngunit sa likod ng mapayapang pamumuhay na ito, unti-unting sumibol ang inggit at kasamaan sa puso ng mga nais siyang pabagsakin. Ang bulong-bulungan ng paninibugho ay nauwi sa hayagang mga paratang nang umibig sa kanya ang anak ng isang mayamang Panginoon ng lupa, na siyang nagpasiklab sa galit ng makapangyarihang mga tao sa bayan. Isang kapuspalat na gabi, pinaratangan si Corazon ng panggagaway, isang kasalanang karapat-dapat sa kamatayan sa paningin ng mga mabamahiing taga-nayon. Ang mismong mga taong tinulungan niya ay nagbago ng tingin sa kanya, pinangungunahan ng mga nagnais na tuluyang mapalaya sa siya. Kinaladkad siya sa madilim na kagubatan kung saan siya ay binugbog, itinali at iniwan upang mamatay. Dito, sa gitna ng kanyang paghihirap, may isang bagay na hindi banal ang sumibol sa kanyang kalooban. Ayon sa alamat, narinig ng mga espiritu ng madilim na kagubatan
Ang mga panaghoy ng dalamhati ni Corazon, mga sinaunang nilalang na matagal nang may hinanakit sa sangkatauhan. Sa kanyang huling sandali, bumulong ang mga ito sa kanya, nag-aalok ng isang pagpipilian. Yakapin ang dilim at muling isilang o tuluyang maglaho sa kawalan. Sa kanyang huling hininga, isinumpa niya ang mga nagtaksil sa kanya at sa mismong sandaling iyon, nagsimula ang kanyang pagbabago. Kinabukasan, inakala ng mga taga-nayon na siya'y namatay na. Ngunit pagsapit ng gabi, isang nakakatakot na puwersa ang lumitaw mula sa kagubatan. Bumalik si Corazon. Hindi na isang hamak na mortal, kundi isang nilalang na mas nakapanghihilakbo. Ang kauna-unahang aswang ay isinilang at ang kanyang uhaw sa paghihiganti ay isusulat sa dugo. Isa sa mga nakakatakot na bahagi ng pagbabago ni Corazon ay ang kanyang kakayahang magpalit ng anyo ayon sa kanyang kagustuhan. Hindi tulad ng karaniwang tao, kaya niyang maghulog ng kanyang balat tulad ng isang ahas at mag-anyong mabangis na nilalang na gumagala sa dilim. May nagsasabing mas pinipili niyang maging isang dambuhalang ipong may nagliliyab na pulang mga mata. Habang may iba namang naniniwalang kaya niyang maging isang malaanin at madulas na nilalang na tahimik na gumagapang sa buong baryo nang hindi napapansin. Ang kapangyarihang ito ay nagbigay sa kanya ng kalamangan laban sa kanyang mga kaaway, sapagkat kaya niyang umatake ng walang babala. Ang kanyang pagbabago ay hindi lamang pisikal. Ito ay isang pagsasakatawan ng kanyang galit at matinding paghahangad ng paghihiganti. Ang mga nagtaksil sa kanya ay namuhay sa patuloy na takot. Hindi alam kung ang banayad na simoy ng hangin sa kanilang bintana ay karaniwang ihip lamang o si Corazon na nagmamasid mula sa kadiliman. Ang kakayahang magbago ng anyo ay nangangahulugan ding kayang pasukin ni Corazon ang nayo nang hindi napapansin. Sa umaga, maaari siyang mag-anyong tao, nakikihalubilo sa mismong mga taong minsang nagtaboy sa kanya. Ngunit sa gabi, bumabalik siya sa kanyang tunay na anyo. Pinapakain ang takot at laman ng mga nagtaksil sa kanya. Sinasabing walang sinumang nakarinig ng bulong ng kanyang pangalan sa hangin ang nabubuhay upang makita ang pagsikat ng araw. Sa maraming alamat ng aswang, ang kakayahang magpalit ng anyo ay hindi lamang isang pampihirang kapangyarihan. Ito ay sumasagisag sa panlilinlang, mga nakatagong katotohanan, at ang ideya na ang kasamaan ay maaaring magsuot ng isang pamilyar na mukha. Ang ganap na pagmamay-ari ni Corazon sa kakayahang ito ay nagsigurong mananatili ang kanyang alamat. Isang kwentong binibigkas sa mahinang tinig ng mga takot sa mga nilalang na nagkukubli sa dilim, lampas sa hangganan ng kanilang mga tahanan. Kung nakarating ka na hanggang dito, hinihiling namin na i-click mo ang like button at tulungan kaming maabot ang aming goal na 1,000 subscribers. Napakalaking bagay na inyong suporta para sa amin at lubos kaming nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat. Hindi lang nakakatakot si Corazon dahil kaya niyang baguhin ang kanyang itsura. Meron din siyang ibang kapangyarihan at delikadong mga kakayahan na dahilan kung bakit siya'y isang taong dapat katakutan. Ang pagiging malapit lang sa kanya ay sapat na para magkasakit ang mga taong nananakit sa kanya. At kahit ang pinakamalakas na lalaki ay maaaring mawala ng lakas o mamatay mula sa kanyang haplos. Kaya niyang kontrolin ang mga anino, gumagalaw sa buong baryo nang hindi siya nakikita. Ang kanyang tawanan ay maririnig sa gabi, parang isang nakakatakot na babala
na nagpaparamdam ng kaba na parang may multo sa paligid. Ang pinaka nakakatakot na aspeto ng kanyang kapangyarihan ay ang kanyang kakayahang kontrolin ang isipan ng iba. Sinasabing kayang bulungan ni Corazon ang panaginip ng mga may sala. Pinahihirapan sila hanggang sa mawalan sila ng katinuan. Marami sa mga nagbalak lumaban sa kanya ang natagpuang paggalagala sa mga lansangan, bumubulong ng kung ano-anong wika, habang ang kanilang mga mata ay blanko sa takot. May ilan na nagsasabing nakita nila ang refleksyon niya sa tubig bago sila hinila pababa ng mga kamay na hindi nakikita. Ang madilim na impluwensya ni Corazon ay lumaganap hindi lamang sa nayon kundi pati na rin sa kagubatan at mga bukirin. Nalanta ang mga pananing, natlaho ang mga hayop, at ang dating masiglang pamayanan ay nabalot ng takot at kawalan ng pag-asa. May ilan na naniniwalang isinumpa na ang lupa, habang buhay na nakatali sa puot ng unang aswang. Ang mga taga-Nayan na dating mabilis siyang husgahan, ngayon taimtim na nananalangin para sa awa. Ngunit nanatiling walang sagot ang kanilang mga panalangin. Ang kanyang alamat ay naging babala. Isang kwento ng kung ano ang maaaring mangyari kapag hinayaang lumaganap ang kalupitan at kawalan ng katarungan. Si Corazon ay ipinagkanulo, ngunit sa paghahangad ng paghihigante, siya ay naging mas masahol pa kaysa sa mga taong nagkasala sa kanya. Ang kapalit ng kapangyarihan ay ang kanyang pagkatao. At sa huli, siya mismo ang naging halimaw na kinatatakutan nila. Ang alamat ni Corazon ay nag-iwan ng hindi mapapawing bakas sa mitolohiyang Pilipino. Nagbibigay hugis sa hindi mabilang na kwento tungkol sa mga aswang at iba pang mga nilalang ng dilim. Madalas siyang itinuturing bilang pinagmulan ng mga nilalang na gumagambala sa panaginip ng mga Pilipino. Isang figura na ang trahedyang sinapit ay nagsisilbing babala laban sa panganib ng pagtataksil at kawalan ng katarungan. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon para sa mga libro, pelikula at palabas sa telebisyon. Bawat isa ay may kanya-kanyang interpretasyon ng kanyang alamat. May ilan na inilalarawan siya bilang isang kontrabida, isang mapagiganting espiritu na biktima ang mga inosente. Ang iba naman ay nagpapakita sa kanya bilang isang trahedyang tauhan, isang babaeng pinagkaitan ng hustisya at itinulak sa landas ng kadiliman. Ano man ang bersyon, nananatiling isa sa pinakakaakit-akit na kwento sa mitolohiyang Pilipino ang alamat ni Corazon. Ang alamat ay nagsisilbing salamin ng mga takot ng isang kultura, at ang alamat ni Corazon ay sumasalamin sa mas malalim na pangamba tungkol sa kasalanan, parusa at ang mga bunga ng pagtataksil sa sariling lahi. Patuloy pa rin itong isinasalaysay, nagpapaalala sa atin na ang nakaraan ay hindi kailanman lubusang nalilibing at may mga sumpang hindi kailanman naglalaho. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay na ito sa mundo ng alamat ng Pilipinas at nais mong matuto pa tungkol sa mga kahangahangang kwentong tulad nito, inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share sa iyong mga kaibigan na maaaring interesado rin sa pag-explore ng mayamang kultura ng Pilipinas. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na maghatid ng mas maraming nakakaintrigang nilalaman tungkol sa alamat, mitolohiya at mga kwentong nag-uugnay sa ating lahat. Maraming salamat sa pagsama sa amin at inaabangan namin ang pagbabahagi ng mas marami pang kamanghamanghang kwento sa iyo.